Nitong August 30, nakalululang 22,366 na bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Pilipinas. Ang naturang bilang record high simula na magkaroon ng pandemya noong isang taon. Batay sa tala ng Department of Health ng kaparehong araw, 7 rehiyon din ang nakapagtala ng 4-digit fresh COVID cases. Nangunguna pa rin ang National Capital Region na may 5,588. Pangatlo sa talaan ang Central Luzon na may 2,885 na kaso. Isa sa mga binabantayang probinsya sa gitnang Luzon ay ang Tarlac. Sumampa na rin kasi sa 2016 ang aktibong kaso sa lugar. Kaya naman ang ilang negosyo sa probinsya apektado na rin ng mas pinahigpit na quarantine protocols. Ang maliit na pagawaan ng sapatos na ito sa bayan ng Concepcion ramdam na rin ang pagkaunti ng kanilang parokyano. Swerte na umanong kumita sila ng 1 hanggang 2,000 kada araw. Malayong malayo sa 4,000 pesos a day nakita nila bago ang pandemya. Siyempre nabawasan din. Hindi na ganun ka. Siyempre limitado lang mga lumalabas na tao. Mula sa pinakamaluwag na quarantine protocol noong August 13 ay balik GCQ na ang Tarlac. At dahil nga papataas pa rin ang bilang ng COVID-19 cases, muli itong pinalawig hanggang September 7. Sa lahat po ng mga kabataan, 18 years old and below, at ang ating mga senior citizens, kung hindi importante po ang lakad, stay home lang po muna tayo. Mananatili ang curfew hours ng probinsya mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Lahat ng non-residents, lalo na ang mula sa ECQ areas, ay dapat magpresenta ng antigen o RT-PCR test na kinuha 72 hours bago ang entry. Marapat din na bitbitin ang vaccination card kung tapos nang mabakunahan kontra COVID. Samantala, kung GCQ ang umiiral sa Tarlac dahil sa mahigit 2,000 kaso, nananatili naman sa modified GCQ ang karatig lalawigan ng Pampanga sa kabila ng 5,754 active cases ng COVID-19 as of August 29, 2021. Rainiel Pawid, CLTV News.